So hello mga ka-jungle, in today's episode ay tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng liquid fertilizer sa ating mga Mayana plant gamit ang MSG or Vetsin. Dahil ito ay nagpapalago at nagpapabilis magpatubo katulad ng ating mga Mayana plant. So hello mga ka-jungle, welcome back again to my YouTube channel. Welcome to Mark of the Jungle Plant. So if you are new here, kung bago ka lang po sa aking munting channel, don't forget to subscribe and click the notification bell below to update my new videos here in Mark of the Jungle Plants. Also, you can follow me at my Facebook page for more updates. So in today's episode ay maglalagay tayo ng fertilizer sa ating mga Mayana. So Coleus plant are also known as Mayana, and they're painted nettle with their bright color and wide variety foliage color. The leaf shape and the forms are easy to grow and durable. Sinasabi ko siyang durable dahil mabilis lang siyang magparami. Pero mas mapapabilis pa natin ito kapag ginamitan natin ng MSG or monosodium glutamic acid. Mapapabilis at mapapaganda natin ang ating mga Mayana kung maglalagay tayo ng MSG or monosodium glutamic acid as a liquid fertilizer for our Mayana plant. At nagpapaganda at tumutulong din ito magpa-lush ng ating mga Mayana kung maglalagay tayo nito every once a month or every once a week. So sa aking review of related literature, marami ako nakikita ng mga videos na same din, naglalagay din sila ng Vetsin o MSG sa kanilang mga Mayana plant at nakikita ko ang result na gumaganda ang kanilang mga Mayana. So ayan, naglagay din ako, kaya as you can see, may mga Mayana ako dito na naging lush na siya, katulad nito. Pero mga ka-jungle, tuwing hapon lang dapat maglalagay tayo ng mga fertilizer sa mga halaman para hindi ito masunog o hindi ito magkakos ng root rot. Ang root rot ay ang pagkabulok ng kanilang mga ugat para hindi ito mamatay. So meron akong mga ilang Mayana dito na medyo matamlay sila at need ng fertilizer dahil hindi ko sila nalagyan. Katulad na dito na ating Mayana na kulay, maroon siya. Tapos as you can see, parang natatamlay siya. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. So I will experiment this if this will be going be back kung babalik siya sa kanyang magandang anyo. Wow, anyo talaga. Alright, wag na natin patagalan ito. Maglalagay na tayo ng fertilizer sa ating mga Mayana plant. Sa aking mga halaman, hindi pa ako nagdidilig ng mga chlorinated water. Pwede naman tayo magdilig ng nawasa basta ibababad o i-stack mo muna siya within 2 days or 1 day para ma-evaporate natin ang chlorine. So, okay. Ang gagawin natin dito ay syempre, meron ako ditong MSG. Ayan, para lang tayo nagluluto dito. Ayan. I'm using this measurement na bottle. This is, meron nakalagay dito na label. Meron ditong 1,000 ml. 1,000 ml is equivalent to 1 liter na tubig. So, yung 1 liter is perfect mixture sa isang MSG na this one is 11 grams. So, yan. Naglalagay tayo. So, ayan, 1,000 ml na bottle of water. Tapos, ilalagay natin dito kasi maglalagay tayo mamaya. Maganda talaga may halaman ka sa inyong balcony dahil yung hangin, preskong hangin, yan, habang nagbablog tayo, diba? So, ayan, dalawa na ang 2,000 ml na yung ating tubig. So, ayan, nalagay na natin ang tubig dito sa ating lalagyan. At since 2 litro na tubig ang ating nilagay dito, 2 ding na 11 grams na MSG ang ilalagay natin dito. So, ayan. Wow. Shimmering, shimmering. So, ayan mga ka-jungle, kapag marami kayong halaman na didiligan, tansyahin nyo lang yung MSG na mixture at tubig para maging effective talaga ang inyong ididilig. O pwede kayong maghintay ng 10 to 20 minutes bago siya idilig para mag-absorb. So, haluin mabuti at hantayin
na mag-absorb yung MSG sa tubig. You can wait this until 10 to 20 minutes. Pwede na siyang idilig. Alright. Kwentuhan lang muna tayo bago natin hintayin ang 20 minutes. So, ayan, yung ating Mayana plant dito, ito yung pinaka-favorite ko sa kanila. This one is my favorite kasi para siyang aso. Yung asong balbon. Ayan. This one is my favorite sa mga Mayana plant. And also, meron ako ditong isang Mayana plant na maliit lang. Ito, ewan ko, kapag diniligan ko siya ng Vetsin, I will see if this one will work. So, kung may mga katanungan kayo, huwag kayong mag-hesitate, mag-comment below. Pero meron akong nakikita doon na tinatanong yung siyang, pwede ba ang MSG sa mga gulay at prutas? Depende sa prutas dahil meron ako nakita na comment na hindi daw naging effective sa kanila. Depende kaya ito sa atin o depende kaya ito sa lugar ninyo. Sa gulay, I think, sa gulay kasi naglagay ako ng MSG sa ating bell pepper, okay naman siya, nagpabunga tayo, which is hindi ko nga na-vlog dahil ayan, nabusy ako nakaraang week, which is nabusy ako sa school namin. So, okay naman yung gulay. At okay naman yung gulay, lagyan ng MSG as a fertilizer ng mga halaman. So, ayan mga ka-jungle, natapos na din ang 20 minutes na paghihintay at didiligan na natin ng ating mga Mayana plant. So, unahin ko ito yung ating nananamlay na mga Mayana. Pero, bago kayo maglagay, gusto ko kasi yung ating mga Mayana ay nakahabok. Hindi ko alam yung tamang words ng habok eh. Just comment below if you know the tamang words ng habok. Para yung ugat niya, yung mga roots niya, ay hindi nakikita kapag nagdidilig tayo. So, ayan. Ang paglalagay ay ganito lang. 1,001, 1,002. And then this one. Bakit 1,001, 1,002? Para hindi siya ma-overwater naman. Saan nakita sa camera? Pangalawa, 1,001, 1,002. So, ayan. Dalawa na ang nadiligan natin. And this one is my favorite. Siyempre, didiligan natin ulit. So, sa karagdagan na din, kapag nagdidilig kayo, medyo dapat dry na yung soil. Para na din, habang didilig kayo ng fertilizer, dinidiligan na din yung halaman. Okay, 1,001, 1,002. Ito naman. Napakabilis lang maglagay ng MSG sa ating mga halaman. 1,001, 1,002. Tansyahin nyo lang para hindi siya ma-overwater. Dahil pag ma-over naman yung fertilizer sa halaman, yan, can cause damage to the plant. So, ito yung in-experiment ko kasi last month, which is diniligan ko ng Vetsin. As you can see, napakalas siya na. So, effective talaga. So, diligan pa natin 1,001, 1,002. Alright. So, ayan mga ka-jungle, pwede nyo din ito itry sa inyong mga Mayana plant at balik kayo dito at comment below at I will see ang inyong feedback sa inyong pagdidilig ng Mayana. So, I hope may natutunan kayo in this episode of fertilizing plant. Pero bago tayo mag-end, magpapa-shoutout muna tayo. So, shoutout kay Mary Jane Dumas sa ating classmates, former classmate. Hello sa panonood.
And also, shout out pala sa aking pamilya na nandun sa USA. Hello, Lola. And thank you for watching. Hindi ko na lang siya i-mention dahil hindi siya nagpapamention. And also, shout out sa ating viewers from outside of the country. Thank you for watching, mga ka-jungle. And I hope you subscribe and click the notification bell below. Also, you can follow me at my Facebook page, my TikTok, my Instagram, and other social media accounts. So I will see you next episode because more plant, less stress.